Bago tayo umusad sa iba pang bahagi po ng ating Bombo Network News, kapiling naman natin sa kabilang linya ang kinatawan ng Bicol Saro Party List, si Representative Terry Ridon. Pabutiin natin sa Bombo Radio Philippines sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program. Magandang umaga. Maraming salamat sa pag-imbita. Representative Ridon, ano po yung inyong assessment doon sa pag-usad na ng pagdinig ng House Committee on Justice sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte? Alam po niyo, maganda naman po yung kinalabasan, no? Dito pong pagdinig po na ito dahil yung po mga mayor na mga dokumento at mga resource persons, witnesses ay naisabpina po natin. So yung pong mga dokumento relating sa confidential funds, yung pong relating sa pagbabanta laban sa Pangulo at ito pong mga SALN, mga tax documents, mga corporate records po ng mag-asawang Duterte Carpio at yung pong mga negosyo ay naisabpina na rin po natin. So inaasahan ho natin darating yung mga yan sa susunod pong pagdinig na April 14 at syempre si Ginoong Ramil Madriaga ay ipapatawag na rin po. Nabanggit ho ninyo yung pagpapasabpina, no? Ano po ba yung punot dulo ng naging diskusyon sa pagitan po ninyo ni Representative Rufus Rodriguez doon sa pagpapasabpina ng mga dokumento sapagkat marami ang, pumapanig sa inyong argumento. Meron din naman na ang sentimiento ay para dito kay Representative Rodriguez. So ano ho yung punot dulo ng inyong naging diskusyon? Well, nakita naman natin, no? Lahat po ng mga request po ng mga subpoena, particular doon po sa tax records at corporate records ay kinatigan po ng mayorya para nakakuha lang ho ata ng isa o dalawa. Si Congressman Rodriguez. Meron ho kasi siyang objection doon sa una pagpapakuha ng mga corporate records po ng Duterte Carpio law firm. Ano? Sabi niya hindi daw ho pwede yan. Pero hindi yun totoo eh. Kasi una sa lahat, kailangan mo natin malaman, talaga bang nasa SEC? Ito pong law office po niya na mag-asawa po Duterte Carpio. Pangalawa, kailangan din natin makita talaga dyan yung ano ba talaga itsura ng pangpinansya na sitwasyon, no? Nung po kanya po law firm. Ang sinasabi nila kasi, ay hindi nyo pwedeng gawin yan kasi mayroong lawyer-client confidentiality. Pero sa isang bahagi, tama sila. Kung ang kinukuha po ng subpoena ay yung pong mga pinag-usapan, paksa na pag-uusap po ng mga abogado at ng kanila pong mga kliyente, at yung pong listahan po ng mga kliyente. Wala hong ganoon. Ang hinihingi ho natin, ano itsura ng mga audited financial statements ng Duterte Carpio Law Firm kung meron man silang registration sa Securities and Exchange Commission. Ganyan naman ho yung same request po natin sa lahat na iba pang mga kumpanya at entidad na nakasulat po doon sa SALN ng pangalawang Pangulo for 2023 at 2024. Ayun. Categorical answer, Representative Ridon, may gagarantihan niyo po ba? Sapagkat ito yung agam-agam ng ilan na hindi aabot doon sa lawyer and client discussion, at the very least assurance from your end, Representative Ridon. Tama ko yun. Very clear naman ho yung lawyer-client confidentiality. Ang hindi ko pwede pag-usapan sa mga committee hearing dyan, yung paksa ng pag-uusap sa pagitan ng abogado at ng kanya pong kliyente. Pangalawa, yung pong listahan kung sino po yung mga kliyente ng pong mga abogado. Pero wala akong pagbabawal na makakuha po ng aktual na numero ng kita ng isa pong law office. Kasi, totoo, yung pinakamalalaking mga law office sa bansa, naka-register sa SEC yan. So, nagsasubmit po sila taon-taon nung po kanila mga financial statements. So, tingin ko wala akong pagsagka sa ganito pong prinsipyo. Yung pong pagkuha po ng komite nung pong mga financial statements po ng Duterte Carpio Law Firm, kung meron man sila talagang registration sa SEC. Kasi yung po muna kailangan natin malaman registrado mo sila sa SEC, linagay nila yan dun sa kanila pong SALN. I see. Akin hong katandem dito si Bombo Jaira ay may ilang punto rin po na nais maitanong sa inyo. Bombo Jai.
Okay, Representative, matapos yung pahayag ng kampo ni Vice President Sara Duterte na hindi sila dadalo at kinekesyon pa nga yung jurisdiction ng komite, gaano katagal yung inaasahang itatagal ng committee hearings? At tuloy-tuloy lang po yan. Sabi mo na-define na po ng mga scheduled dates, no? Yung po ating po komite. So kung mabitin pa po yan, mag-decision po ang komite. Sa katapusan po na Abril, kung magkakaroon pa po ng mga dagdag na mga hearing dates, no, hanggang Mayo. Kailangan po natin maglinaw, no? Doon sa contradiction sa pagitan ng posisyon po ng pangalawang Pangulo at ng kanya pong mga abogado. Kasi doon po sa sulat ng ating pong pangalawang Pangulo, ang sinasabi ho niya ay dapat ibasura na ng komite yung po mga impeachment complaints dahil wala namang ebidensya. Sa kabilang banda, ang sinasabi po ng defense panel, hindi kami magpa-participate dahil unconstitutional yung proceeding ng po House Justice Committee. Magkaiba ho yun, bangga ho yun. Kasi pagka ho pinapabasura ng pangalawang Pangulo ang mga complaints, ina-acknowledge na ho yung jurisdiction ng committee over the impeachment proceedings. No? At as against, doon po sa posisyon ng defense panel na ay hindi kami sasali dahil unconstitutional yan pong proceeding. So, ang suggestion ho natin sa kanila, dapat mag-decision ho sila. Alin po ba doon sa dalawang posisyon po yung kanila po talaga ipapursue kasi hindi ho pwedeng mag-exist yan na magkasabay. Nung napuntahan nga namin kahapon sa press conference na isinagawa ng defense team ni Vice President Sara Duterte, Representative, sinabi nito na they did not intend to disrespect yung pagdinig na isinasagawa nga sa House Justice Committee. But then, ayaw din lang pumunta kasi nga it's beyond the jurisdiction of the committee. Pero yung pinanindigan nila, Representative, yung a mini trial na term kasi it's on the hand of the Senate. What's your take on that, Representative? Una sa lahat, nakita naman ho natin kahapon na wala ho trial na naganap kahapon. Ginagamit lang ho yung salita mini trial ng ilan sa mga kinatawan para ipaliwanag sa tao ano ho ba yung pagkakaiba ng proceedings ng hearing proper doon po sa magiging full-blown trial. No? So, tingin ko sobrang nipis ho nung kung pupunta naman sila sa Korte Suprema, nasasabihin nila na hindi ginamit kasi ng mga ilang congressman, yung salitang mini trial at hihingi sila ng TRO sa bagay po na ito. In fact, yung ginawa ko kahapon, nakabata yan dun sa Constitution, nakabata yan sa rules. No? Binanggit sa Constitution ang hearing, binanggit sa rules ang hearing. Kahapon ho yung hearing na nakalagay doon sa Constitution at sa amin pong rules. So, wala akong mini trial na nagaganap kahapon. Ang trial ay sole na poder po ng Senado pagka impeachment. Kaya nga po, according nga kay Representative Jerwel Luistro, itong mini trial ay isang preliminary investigation lamang. Anyways, kumusta naman po yung reaksyon ng iba pang miyembro ng Kamara na kailangan nilang pumasok kahit naka-break pa para dito sa impeachment hearings, Representative? Ano naman ho nila yan? Talaga nakasama na sa trabaho ng mga miyembro ng komiteyan at ang mga ex-officio members. So, nagpapasalamat kami dahil nagpakita ho sila. Dahil mahalagang trabaho po talaga. Ito pong impeachment proceedings po natin. Kasabay doon sa iba pang mahalagang trabaho ng Kongreso para tumugon doon po sa mga pang-ekonomikong mausaping kinakarap ng mga kababayan po natin. Representative Abambo Dennis. Okay, with that, maraming salamat po Representative Terry Ridon sa pagtugon sa aming mga katanungan ngayong umagang ito. Magandang araw po. Maraming salamat. Magandang umaga. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang kinatawan ng Bicol Saro Party List, si Representative Terry Ridon, bahagi ng House Committee on Justice na naging aktibong kabahagi dyan po sa pagdinig ng impeachment case nito si Vice President Sara Duterte. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.